We are still live here inside the Daraga covered court in the municipality of Daraga, Albay for the Ako Bicol Cup 2022. Hatid syempre sa inyo ni Congressman Eli Saldico at ng Ako Bicol Party List na katabang na Kasurug pa. Marhay na hapon po sa Indugabos. Narito pa rin tayo. Kasama nyo pa rin Coach Kyle Andre Lorejo Marili at sa aking tabi, another premier coach coming from the Orosite High School, Coach Ranji Basquinas. Magandang hapon, Coach Ranji. Magandang hapon naman po sa lahat na nanonood sa buong Bicol, and I'm so excited to see the different teams from all the LGUs, and na maraming muka, bagong muka na makita, marami din mga familiar faces, so na magpapakita ng talent nila throughout the season. So so excited and all in all. So do not forget to hit the like, comment, and share button of our official Facebook page, and you can watch us live sa Ako Bicol Online TV. Para sa ating games at hand for today, we are at the Game 3 of our AKB Cup. Dito lang yan sa Daraga Covered Court. And now, matutunghayan natin ang labanan ng 3rd District, Jovellar versus Team Ligao. So, simulan natin sa mga players from Jovellar. We have John Nelson Dalde, John Alejo P. Cambe, number 10, Daryl S. Noo, number 11, Agri Lumangaya, number 12, Lemuel C. Oyales, number 14, John Paul Noo, number 15, Jason Damaso, number 18, Arvin M. Moral, 21, Ezekiel M. Kadag, number 22, John Renan Herrera, number 24, Endril Gervin Nares, 25, Earl John Mercado, number 27. And sa Ligao naman, meron tayong ang mga players natin ay sina Jason Orada, number 2, Albert Star Lim, number 3, Danley Shane Lim, number 4, Dennis Tepores, number 8, Ramon Dexter Tuazon Jr., number 9, Jeric Imperial Dex Tuagon, number 11, Christian Michael Oximan, number 12, Jan Luis Ongson, number 22, Mar Jason Ramboyong, number 23, Adrian Arteta, number 27, John Dave Villar, number 32, at Iman Belarmino, number 88. Yan na nga ang ating mga players who will battle out for this game and hoping to get their first victory dito sa Ako Bicol Cup 2022. I guess we are all set. Our camera is set. Our officials are set. And our players are set as we take a look at the starting 5 of both teams. At para sa ating istorya sa labanang 3rd District between the Ligao and Team Ginubatan, measuring strength. Okay, yung makakita natin sa Ligao, napakalaki nila. Makikita mo yung mga NBL players, andyan yung mga Kamsur Express sa Belarmino, at yung number 2 na si ano pangalan nito, si Kaya ba to? And also dito makita natin sa Jovellar, maliliit lang sila pero we can see the speed na meron sila. And pinamungunahan din to ni John Paul Noo na dating naging varsity ng Divine Word College of Legazpi na under Coach Mel Daep. Yes. And Coach, now pasadahan natin, sino ba ang mga player match-up natin for this game? Again, sinasabi ko nga kanina sa Villar, meron tayong si John Paul Noo. Itong lagi nag-MVP to, partner. Sa mga laro sa Jovellar. And also sa Ligao, hindi natin makita ngayon si Christian Oxima kasi may injury, pero ito rin napakalakas din na point guard dito during the days in Bicol University. So, that is a big loss here in the early of the tournament, losing Oxima because of injury. Yes. But right now, off muna yung dalawang tira ng magkabilang koponan. Kadag with a jumper, no good, pero mare-recover nila yan. Kadag again, bad pass yun. Medyo confusing lang ang ating colors. Oo nga. Because of the shade of black.
May black tapos may, May gray. gray. Pati tayo, nalilito Oo. eh. Di ko alam And- kung taga-Bilyar o And the problem is, yung stripes nila sa gilid is both Pareho din, yellow. yellow. But definitely, along the course of this game, we can adjust to their colors naman sigurado. First free throw for the Ramboyong. Ligaw ba to? Nalilito ako, partner. First time natin to mag-cover na gray and black and parehong dark. Now, Hovelyar. Nagka-trap agad. Early ang trap. Early pressure to in terms of the team. Ligao. Missed 2 field goals in a row. Both teams, partner, hindi maka-score. Meron pang takip yung ring. Kaso, siyempre, may yung isa meron na, may naka-free throw na. Lumanggaya. Mintis yan. Nakuha ni Tipones. Tipones, one-on-one. Hindi pa rin talaga makakuha ng field goal. So far, ang both teams, we are under 9 minutes of our first quarter. Again, we welcome you all here in Daraga Albay for the Ako Bicol Cup 2022. Kasama nyo pa rin si Coach Cal together with Coach Ranje. Nice steal. Okay, nabutas na. Finally, for the team Ligao, another steal. Yes. Siyempre, partner, nagpe-play din ng role dito yung first game jitters ng mga to. Kasi pareho ata tong teams na to. Unang laro nila. Siyempre, may mga panervyos-nervyos pa yan. But definitely, Ligao showing their pressure D. Another turnover. Oo. That is the third consecutive turnover out of that pressure of Team Ligao. Napakatigas ng depensa ng Ligao. Partner. Alam mo maganda sa Ligao, partner. Napaka-bibilis nila at napakalakas nila. So mas madali sa kanila mag-pressure. And siguro din, coach, sa tingin ko, yung kanilang pag-force ng turnover, pinaka-importante is to convert that turnover into a score. Yes. Sa una, hindi natin nakikita yung conversion kasi syempre the first game jitters, pero darating mamaya yung panahon, mga second quarter, third quarter, papasok na yung mga yan. Maybe, sabi mo nga kanina, because of this jitters of the game, syempre yung excitement, andyan pa. So, I guess, composure na lang. Okay. Ako nga rin, partner, may first game jitters din ako. Hindi na jitters ako dito. Kaso, nakita ko yung mga crowd dito natin, napakaganda. Very inspiring. But a beautiful day again for our third game in today's sixth scheduled game for our Ako Bicol Cup. Sana hindi na umulan. Kanina napakaganda na may araw na kanina. Yes, definitely. But the ball will stay at Ligao. Sa corner, mayroong corner shot. Another 3 for Ligao. Ligao is 8-0 run to. Yes, Ligao is now beginning to hit the shots that they want. Good passing. That's a good passing for Hovelyar. Siguro yun lang magandang gawin nila is itawid lang nila ang bola at syempre ang pinakabutas lang naman kasi ng trap is yung yung ilalim nila. Pag naibigay na nila yan sa kabila, madali na nila yan mapupuntos. Itawid lang nila yung bola. Yan nga ang dapat gawin ngayon ng Team Hovelyar at nakapunto sa kabilang dako ng court. Ngayon, nandito ang si Bellarmino for 3. Basket once again. That is the second 3-point made by Team Ligao. Bellarmino is part of this Kamsur Express in the NBL, partner. So, definitely, magiging factor dito yung veteran experience ni Bellarmino playing in those bigger league. Oo, napakalakas ng guard positions nitong Ligao. Wala pa yan si Christian Oxima. Pag nakapasok pa yun. Also one of the shiftiest point guard in Bicol. Another shot. Wala lang yun. Finally, Hovelyar getting that board. Damaso.
Back to Damaso. Straight yun pero kulang lang. Yan, tumatakbo na ngayon si Bellarmino. Jump ball. Hinayaan na ni Bellarmino yung bola dun. Pero I guess he can pick up that ball. Yes, partner. He won't be called for a double dribble. Yes, kailangan lang naman ng konting hustle. Yan ang magpapanalo na sa But game natin. the ball will stay for Team Ligao. Enjoying a 7-point lead. Bellarmino fakes. Ang ganda nung entry pass and a basket and a foul for the Team Ligao. That's a great connection, partner, sa kay Bellarmino to Orada. So, Orada will trip to the line for the bonus shot. That's a Kamsur Express Another connection. Kamsur Express player pala si Orada. So, now, there is contact and there is foul. Early fouls committed by the Villar. Kailangan nilang mag-ingat dyan kasi this will hunt them in the end game. Another turnover. Ayan si Bellarmino, tumatakbo. Bellarmino. The lefty layup is good. Bellarmino is now storming the ball game. Nagpapakilala si Bellarmino sa Albay. Ang ganda nung labas na yun. That's a great alley-oop. Ang ganda nung trapping defense. Another steal. Tipones all alone for that 2 point. And then there's a mini run that Ligao was generated after that timeout. What do you think Coach Ranji Villar must do right now? Kailangan lang nila mag-settle down. Set up lang nila yung mga point guard nila na kabila yung bola and pag nakabila na nila yung bola, let's see to it kung ano pwede nila magawa. Proper Yun lang, execution na lang lang siguro, no? Now, Orida. And then yung interior defense din ng Villar masusubukan, especially dito sa mga malalaking mama ng Team Ligao. Ramboyong all the way. The good thing about Ligao is malalaki sila pero mabibilis. Hindi mo sila basta-basta mabibigyan ng mismatch. Mahirap mag-mismatch dito kasi mabilis na, malakas pa. And we can see the hustling big man of Team Ligao. Another rebound for Ramboyong to Tipones. Tipones, one man to beat. That is a traveling. Dancing in the wrong foot. 3-man sub for Team Ligao. Lim, Arteta, and Maravilla checking in for Ramboyong. Ang maganda dito sa Ligao, partner, is malalaki sila pero run and gun sila. Hindi sila yung another steal na pa poste-poste. They are already adapting to the new game of basketball. Another shot, another 3-point for Team Villar. Nakakadalawa na si Lumanggaya. At last, meron din pumuntos. Bellarmino kontra kay Lumanggaya. Lim, pinasa to Maravilla, to Orida. Good high-low play. Yung play na yon. Walang kabantay-bantay. Sinira ang zona ng another steal for the Team Ligao. Bellarmino once again. Bilis lang nung laban. Already a 15-point lead for the Team Ligao. Damaso now. Herrera in the middle. Lumanggaya for another 3. Wala na yan. Sabi nga, walang sunod-sunod na bagyo. Herrera recover the ball to Kadag. Good cross and good pull-up. Wala lang, hindi lang na-convert. Hirap na hirap ang Villar sa mga half-court executions nila. Pati long rebound, napupunta pa rin sa Ligao. And another
and Iba pa rin talaga. 1 Iba pa rin talaga, partner, matangkad, di for ba? Orada. He will then again a chance for a 3-point play. We have a time here for Ligaw. Coach, what is happening right now? Bakit merong 17-point na kalamangan ang Team Ligaw? Obviously, because of the trap defense na ginagawa ng Ligaw, pinipressure nila sa backcourt yung mga point guard ng Jubillar. So, hindi sila nakakaroon ng pagkakataon na magkaroon ng easy basket sa kabila. So, because of this, pag naka-steal sila, mas madali sila makakascore yung Ligaw because walang bantay sa kabila. Nasa kabila na lahat. Bumaba ng lahat ng depensa sa Jubillar. So, yan pa rin siguro ang gagawin ng Team Ligaw. They will pressure the backcourt of this Jubillar. Pumasok na si Nares, one of the players ng Palarong Bicol sa Albay team before. 2019, before pa mag-pandemic, partner, nakita ko na itong lumaro doon. Talagang malakas din to. So talagang Jubillar, let's see if Jubillar will rely to that player. Huli ka ni Orada. Talagang ngayon nagpapakita na kaagad ang size ng Team Ligaw. Damang-damang ngayon ng Team Jubillar. Oo, hindi lang offensive but also defensively. Damaso. To Nares. Back to Damaso. Damaso drives. Loses the basketball. Ayan na naman si Bellarmino. So feisty. Ligaw's offense is also generated by their defense. Yes. Nagsisimula sa depensa yung Defense, offense ang Ligaw ngayon, no? Bellarmino now to Arteta. Don't look now, but 30 points already in the first quarter. So 20 points na ang lamang. We are already measuring the strength of Team Ligaw right now with a 20-point deficit for the Team Jubillar. What I can see right now is yung Team Jubillar, hindi na nila alam kung anong gagawin nila. Finally, Kadag breaking the silence for the Team Jubillar. Lim. To Bellarmino. Bellarmino looking for Orada. Orada spins. Wala lang yon. It's so unfair, partner. So, pag meron kang gano'n na player na wala siyang kalaban-laban sa ilalim, wala na. Puntos na yan. Kaso, syempre, nagmintis. Kulang lang sa vitamins yun that time. And that's the first turnover of the Ligaw. We have a sub here. Checking in. Lim for Orada. This is Shane Lim. Ito, isa sa mga player ni Coach George dati sa Divine High School. Naging player din namin to sa Palarong Bicol. So, makikita natin, partner, yung mga tao yung mga players na naglalaro dito, dating naglalaro naghaharap-harap na sila sa mga high school yung parang teams. They are no strangers with each other kasi magkakampi, minsan magkalaban na noon pa. As Team Jubillar sticking to their 1-2-2 zone. Maravilla to Orada. Namintis lang yun. Pero definitely, talagang binabaon ni Orada sa ilalim. I think mahihirapan sila pag nagpatuloy-tuloy sila ng 1-2-2 zone doon kasi titirahin sila ni Orada sa ilalim. Another trap there. Ayan na naman. Lim all the way. Sinigurado yan ni Lim. Ito yung kapatid na nakakabata ni Shane Lim. Bata pa yan, partner. High school pa lang ata yan ngayon. Another steal for the Team Jubillar. Yun nga lang, malakas yung pasa doon. Babalik ang bola sa Team Jubillar as we have a substitution here. Ipagpapahinga muna si Orada by checking in of Rayton.
And we are at the 1-minute mark of our first quarter. Dapat gumawa na ng paraan dito ang Mobiliar para depensa ng ilalim kasi wala na si Orada. This is the first time na walang sentro na malaki sa ilalim. So dapat gawa na nila ng paraan yan. Ma-maximize din nila. Nice pass kay Nares. Kita mo yun, partner? Pinoy step. Yun ang version ng Euro step sa Pilipinas. Pinoy step. Strong yun. Ohoy, manakitang tulak doon kay Lim. Dumating na pala sa Mobiliar yung Pinoy step. Another pressure being put up here by the Team Ligao, and another steal. Na showing no mercy. I guess that was the 10th turnover of the game by Team Jovellar. And it keeps dumadagdag pa ng dumadagdag. Maravilla gets the bounce. 24 seconds on the clock. Also, Maravilla is a tall player, but another steal there for the Team Jovellar. Arteta, meron pang foul. Yun ang masama dun, coach. You lose the basketball, you give up the play, and then you're giving an end one opportunity. Yan ang problema pag nape-pressure kayo. So wala kang ibang magagawa kasi naunahan ka na sa posisyon. So magagawa mo lang is to foul the person. Hoping na lang na hindi makapasok yung free throw. Free throw. But right now, the lead of Team Ligao is ballooning now to 24. Ayun na naman. Another steal here by the Team Ligao. Kung mapapansin ng partner, yung Mobiliar, hindi na sila sure kung anong gagawin nila. So, what do you think na kailangan nilang pag-usapan dito sa ating quarter break? Going to the break, kailangan nilang pag-usapan kung paano lang muna maitawid. Yun lang muna ang pinaka-importante. Maitawid lang muna. From there, pwede na nilang gawa ng paraan, step-by-step process. And our first quarter score, lamang ng 22 big points ang Team Ligao kontra sa Team Jovellar. Magbabalik po kami. Ito po ang Ako Bicol Cup 2022. And we are back sa ating second quarter of action, laban ng Team Ligao versus Team Jovellar. As we would like to acknowledge the presence of Congressman Joey Sarte Salceda live dito sa Daraga Covered Court. Good afternoon po, Gob. And right now, Team Ligao enjoying a 22-point lead. Titingnan natin, masisira, mababasag na ba nila ang pressure nitong Team Ligao? As Lim, titingnan natin kung anong adjustments ng Mobiliar going into the second quarter. I guess that was the third turnover so far by the Team Ligao. Mali lang yung napasahan doon ni Rayton.
Magandang pangitain to, partner, sa Villar. First stop nila sa second quarter. Magtuloy-tuloy ito, magkakaroon sila ng kumpiyansa na makabalik. Lim now. Outlet pass to Maravilla. Maravilla drives off the glass. Uy, grabe naman yun. Unfair naman talagang talon yun. Ang taas nung talon dun. Ano? Jumping jack. That was Arteta skying high for that putback. Minsan, Akala ko idadunk na eh. Minsan, partner, ako nagtatanong na ako kay Lord eh. Saan ba galing matalon nun? Ba't kami wala lang ganun? Definitely, you are right. Meron lang tayo, partner, gulang eh. And now Kadag breaking the silence for Team Villar. Hopefully, yun na mag-start doon din ang opensa ng Team Villar para makuha ulit nila ang kumpiyansa nila playing this game. Again, as I was saying, magandang pangitain yun. First stop in the second quarter and also first point in the second quarter. Lumangaya, another 3. Wala na yun. Pero, rebound recovered by Nares. Mercadero. Parang shot put na yun ha. Itong si Nares, partner, nakikita ko dati ang laro nito is ano talaga, kalabawan talaga sa loob. Pero ngayon hindi ko makita yung inside presence niya because of yung haba ng Team Ligaw. And I guess because of the defense as well ng Team Ligaw na hindi siya makaposisyon kasi nadi-deny din agad si Nares. Yes. Malaki to si Nares pero ano din, undersized. But undersized right now, man. the bright light for the Team Villar is Kadag. Scoring his 8th point dito sa ating laro. Another 3 for Arteta. Ayan na naman ang defense. Ang bilis makababa ang transition defense ng Team Ligaw. Napayungan pa doon. Nares once again. Yun ang sinasabi ko sa iyo, partner. Talagang kahit anong gawin, napakahaba ng Team Ligaw. Right on with the hop. Nabitawan lang yung bola. Yan, tumatakbo ngayon ang Villar. Kadag. Stop. Pops. Wala yun. Kadag grabe naman talaga ng confidence ni Kadag sa 3-point area. I guess he has a green light from his coach to shoot that 3. Kadag, and again, Noo. Open yan. Basket yan para kay Noo. Noo, tinamaan sa Noo. Oo nga, no? Parang iniinda ni Noo yung kanyang Noo. Ayan, another basket for Team Ligaw. So we have here an official timeout. So i-check natin. Dahil merong tama. Si Rayton pala yung may tama sa kanyang kanang mata. Ayan, ang sakit niyan, coach. Mas malala pala yung tama ni Rayton kaysa kay Noo. Talagang matigas din ang noo ni Noo. No? Mercadero to Kadag. Overcooks it though. Ayan na, tumatakbo na ang Team Ligaw. Ramboyong. Off the glass. 2 points for Ramboyong. That was just too easy, partner. Wala man lang. Walang resistance. Yung depensa. But there is foul. Nares is fouled and he will troop to the line for 2 shots. Nagpilit na si Nares. Pero kahit ganyan partner, kahit ganyan yung ano niya, yung game niya, na pilit-pilit sa loob, pero matalino tong batang to, marunong to mag-fish ng foul sa loob. Pero I think, coach, etong Team Villar, nagki-click na ang kanilang opensa, but the problem is their defense. Yes. Exactly. Yung depensa nila ang problema nila kasi yung Ligaw always run and gun sila. Takbo lang na sinatakbo. Yung Villar naiiwan sila. Malalaki yung tumatakbo dito sa Team Ligaw. As Team
Jovellar still trailing by 24 points. At ibabalik na ng Team Ligao si Bellarmino. Again, Bellarmino has a strong start in this ball game. Another 3. May tira din talaga pala sa labas to. Another steal. Na-recover ni Lumanggaya yan. Pero nakuagaw pa rin ni Bellarmino yon. Grabe ang depensa ang pinapakita. Mataas ang depensa, mataas, nakaangat masyado. Ito naman yung mga gusto nating ituro sa mga players talaga. Pero siyempre gusto din naman natin turuan yung mga players na mag-break ng press. Oo nga. Hindi lang puro tayo press, dapat turuan din natin mag-break ng press. Siyempre, dapat hindi lang lagi tayo yung nalalamangan na kukunan ng disadvantage, di ba? As Ramboyong getting his second basket for the ball game. Nice pass, nice fake. Noo. Ayun. Finally for Noo. Noo has a small bright spot. Halos paunti-unti. Tatlo lang ngayon silang sinasandalan ng Team Jovellar. Noo, Kadag, and Lumanggaya so far. Yes, partner. Orada. Pumasok na din pala ulit si Orada. Buti na deny siya doon ni Nares. Na yung son. Turamboyong. Good pass. Ang haba doon ng isang doon. Ngayon ko lang nakita na nagkatapat si Nares at si Orada sa loob. Medyo ito yung kulang kanina na pang-stop kay Orada. Ngayon lang nagkaroon ng tapatan na ganito. Medyo medyo hindi na matawag doon, naatrasan ni Orada si Nares. Noo now. Kick out sa corner. Corner shot ni Lumanggaya is no good. And the rebound will be recovered by Kadag. Muntik pa yun. Ganda ng dukot doon. Sa long rebound, wala. Exhaust. Wala man Ang fatigue factor din ay nakikita natin dito kay Nares. Oo, siya lang nag-iisang nakipagkalabawan sa loob. Noo. Now. The good thing here in Team Jovellar, partner, is paunti-unti na iano na nila yung bola, tatawid na nila yung bola, di ba? We have a timeout here. Ligao asking for time. So our score, partner, 28 points pa rin ang kalamangan ng Team Ligao. And so far, yung Team Jovellar is getting their basket, they're getting their scores, but definitely, ano yung kulang sa kanila ngayon? Sabi ko nga kanina, partner, maitawid lang nila yung bola. First step na yon para sa susunod na step. Itatawid na nila paunti-unti and nakakabutas na sila ng mga paunti-unting panakanakan 3 points. Mamaya, konti na lang ang i-adjust nila and makakabutas na rin sila sa loob. Yes. So, kumbaga, coach, consistency na lang and talagang ang kailangan nilang i-work out ngayon is their defense. Yes, defense ang pinaka kulang pa lang nila. Tatawid na nila, nagkakaroon na silang panakanakang puntos, yung depensa lang. So, the 5 right now on the floor for Team Ligao is Orada, Tuwagnon, Yungson, Ramboyong, and the Hatman, Bellarmino. At yung mga taga-Jovellar, they're proud, partner. They're proud that pure mga taga-Jovellar ang mga naglalaro diyan. Walang from other part of Albay or Bicol. Kadag drilling his free throw. We are under 5 minutes of our second quarter of the game. Bellarmino for another 3. Wala lang yon. Pero nasa Ligao pa rin ang bola. Importante din dito, coach, yung basic, no? Box out mo, deny mo na yung nasa harap mo. Yes, importante yon kasi lalo sa mga youth coaches, importante yung box out kasi kahit anong talon mo diyan, kung ang kalaban mo magulang, di ka mananalo diyan.
No now. To Damaso. Damaso for 3. Short yun. Tatakbo ngayon ang ligaw. Orada. Kita mo yun, yung big man nila. Coast to coast yun para kay Orada. Nakalawit pa yung Siko. Last touch by the Team Ligaw and the ball will remain sa Team Jovellar. Kita mo yun, yung drive ni Orada kanina, partner, nakalawit pa yung Siko. Sino sasalubong doon? and the arm. Eh, yung Siko niya, nasa ulo na natin. Now Bellarmino again. Kung tayo di depensa doon, sigurado nasa ulo na yun natin. Buti na lang di tayo kasali dyan sa Buti larong na yan. kasali dyan. Now Kadag. No. Right now, Team Ligaw sticking to their zone. No, man to man. Another turnover for Team Jovellar. That's another 2-on-2, Orada, ilista mo na yan. That's another thing sa Jovellar, partner, is yung chemistry nila. Hindi pa sila nagkakaamuyan, hindi nila kilala yung bawat isa. So lagi sila may mga miscommunications. Yes. There is another steal. Bellarmino. Orada once again getting that point and meron pang foul. Orada is always storming the paint. Orada. Orada. Pag binigay mo sa kanya yung bola, Orada. Orada is score na. Lalong-lalo na deep in the middle, talagang score na yun para kay Orada. Now, we have a timeout here. Yan ang mga deep, yung mga paborito yan ni Coach George at Coach Reynel, yung mga deep. And right now, Team Ligaw with a 35-point lead kontra dito sa Team Jovellar. This is a manageable lead, I think, Coach. Kung maayos pa ng Team Jovellar ang kanilang sistema, papasok dito, at least maibaba nila ito into sa below 20 ang lamang, siguro manageable pa yan going in the third. Of course naman, Coach, siyempre, every ball game is always everybody's ball game. Kasi siyempre, bilog ang bola, sabi nga nila, di ba? But mayroong ang lamang na ganito, or ikaw ang down sa lamang na ganito, dapat magkaroon ka pa rin ng urge na at least ibaba mo muna. Ibaba mo muna yung lamang. Ibaba mo muna lang lamang ng at least 10, 20, tapos 10, tapos dadaw na sa 5. Just like yung sinasabi ko kanina na paunti-unti, step by step. Yes, but you cannot do it if you will not defend. Yes, definitely. Ayan na ang Team Jovellar. Titingnan natin dito kung may bababa ba nila ang kalamangan ng Ligaw. Ayan na naman, Bellarmino nasa unahan kontra kay Noo. Ang ganda ng dukot doon. Alam mo, nakikita ko sa Jovellar, partner, kung bakit lagi silang napa-fast breakan. Lahat sila nandito na nakaabang. Hindi sila tumutulong sa mga guards na nandoon sa kabila. So pag naagaw yung bola, syempre, wala nang makakapagdepensa doon sa baba. That is right. Bellarmino once again. Orada, yun ang problema din. They are not boxing out etong si Orada, and once na nakuha ni Orada yung rebound, automatic puntos na yan para sa Team Ligaw. Orada always flexing his muscles inside. Tapos yung sticky defense pa ni Bellarmino sa loob ng court. This is really a great 1-2 punch for Ligaw City. Yes. Kahit sinong team, mahihirapan talaga sa dalawang to. With this Bellarmino and Orada tandem. Sabi ni Bellarmino, let's use some clock. Orada now. Binalik kay Bellarmino. Open shot from the corner. Another 3 for Team Ligaw. Alam mo kung sino kamukha nito ni Bellarmino, Coach? Sino? Nito si RJ Abarientos ng oo nga. Oo nga, kay unting beard lang na konti. Pati yung laro. Pati yung laro, parang RJ Abarientos. Lefty lang siya. Oh. We are under minute to go for our first half. Sometimes yung pagiging lefty is always an advantage. Lalo-lalo na bantayan ng lefty eh. Lalo-lalo na maraming mga players ay another shot.
Same spot but different result para kay Tuanson. Ayan, tumatakbo ang Villar. Noo. Another turnover. I guess this is the story for Jovellar. The turnovers happening to them right now. Napapagod na si Noo. Kanina pa siya nagdadala ng bola para sa Villar. So I guess it's also the fatigue factor na hindi niya na rin nahahawakan masyado yung bola. Bellarmino, short na pero nakuha pa rin niya, sa kanya pa rin. Second miss. And nasa ligaw pa rin ang Bora. That's a bad foul. Fouling a 3-point shooter. That's a no-no. Lalo sa mga tinuturo ng mga coach, sa mga youth coaches, that's a no-no to foul a jump shooter, especially in the 3-point area. Especially with 15 seconds on the clock. Yun pa, masakit. Buti na lang, nagmintis. Nagmintis yung una para sa free throw ni Yongson. Pero kung ganyan naman partner yung mga free throw, syempre magpa-foul din naman ako. But Yongson earlier on drilling a two 3-pointers. So definitely this is a mark man. 12 seconds on our clock. Damaso. Near steal once again. Noo. 4-3. Wala yan. We have still 3 seconds to go. Bellarmino. And that's it for the ball game. I mean, the second quarter. Alright, so for our score sa ating halftime, malaki ang kalamangan ngayon ng Team Ligao with 75-35 lead over Team Jovellar. Magbabalik po kami para sa halftime analysis. Huwag po kayong alis, dyan lamang po kayo. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. And we are back sa ating halftime. Andito pa rin po kayo live sa Daraga Covered Court para sa ating labanang Team Ligao versus Team Jovellar. Pero right now, Team Jovellar trailing with 40 big points. Bakit kaya? Alamin natin kung sino ang ating mga leading scorers at the half. Leading scorers natin para sa Jovellar is John Paul Noo with 8 points, 1 rebound and 1 block. Lumangaya 6 points, 1 rebound, 1 assist and 1 steal. Kadag 7 points, 3 rebounds and 1 steal.
And para naman sa Ligaw, eto partner, ito yung sinasabi natin kaninang unfair. Ligaw, 21 points na in just one Orada. in first half si Orada. 21 points, 3 rebounds and 1 assist. Belarmino 13 points, 2 rebounds and 7 assists. And Arteta 11 points, 4 rebounds and 1 assist. Eto si Belarmino, konti na lang, tatlo na lang na assist going into a double-double partner. At nakikita naman natin na napakagandang performance right now for the Team Ligaw. And sa side naman ng Team Jubillar, meron mga bright lights. So, ano ang kailangan gawin ng Team Jubillar para makabawi dito sa papasok na third quarter ng ating laban? Just like sa sinasabi ko kanina, partner, kailangan lang naman nila paunti-unti, step by step, putulin lang muna nila yung lamang into 20 points. Tapos after that, i-aim na nila yung 10 points hanggang sa 5 points na lang, hanggang sa makuha nila yun. Paano nila gagawin yun? I-break lang muna nila yung press, kasi pag na-break nila yung press, mas madali na sila makakapunto sa half court. Ang problem, kasi marami silang mga shooter partner, yung mga shooter nila reliable din naman, tulad ni Noo and Kadag. Ang problema lang nila is doon pa lang sa kabila, walang tumutulong sa mga guards nila para ibaba yung bola. So, ang problema, pag na-steal ng Ligaw yung bola, wala nang katulong yung mga guards nila sa depensa. Yan, aabangan nga natin kung makakabangon ba ang Team Jubillar sa ating third quarter of action. Magbabalik po kami para sa more AKB Cup 2022. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basketballistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento. Objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa. Papakibubong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Madadapa pangako ay tatayo. Walang uwi na kayo ko ramat na itatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol Cup, di ka atrasan sa basketbulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminatong progress, huwag lang sumablay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, dilama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay di ko laro dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin.
ay atin. And we are back sa ating third quarter. Ito pa rin po ang Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Eli Saldico at ng Ako Bicol Party List na katabang nas kasurug pa. Ako pa rin po ang inyong kasama, Coach Kyle Andre Lorejo Marilla, kasama si Coach Randy Basquinas. And right now, titingnan natin kung tuluyan bang maibabaon ng ligaw ang Team Jovellar. Arteta now. Tipones. Meron tayong dong foul. First foul agad, binigay ng ligaw. And right now, Coach, dumadami ang ating mga live audience dito sa loob ng Daraga Covered Court. At mamaya po, abangan din ninyo ang labanang Ginubatan versus Libon, Tabaco versus Santo Domingo, at ang ating main game mamaya, Daraga versus Manito. The host team, Daraga. Padami ng padami talaga yung mga audience ngayon, partner, because siyempre linggo ngayon, di ba? Walang pasok. Arteta with a putback. Ganun pa rin yung ginagawa ng ligaw. Very consistent yung defense ng ligaw. And consistent din naman yung Jovellar, pero mga sloppy plays lang. Now Nares kontra kay Maravilla. Nares. Yun lang ang only way nila is to give a long pass. Pero ang problema, partner, pag long pass ang binibigay mo, laging very risky yan. Mas madali yan sundutin, mas madali yan kunin ng kalaban. Pag nasa, isa pa, mahirap din saluhin. o pag nasa taas yan, it's everybody's ball. Oo. Lumangaya now. Aabangan yan ni Arteta. Pero nalusutan yan. Ni Yoyo pa, ni Lumanggaya doon. The only bright light in the in Ligaw is Lumanggaya, kasama to si Noo. Racines now. Give and go. A little give and go there. Good basket doon. Ang ganda nun ng setup job ni Racines doon. Good hand off. That's really a dangerous pass. Noo. Another steal by the Team Ligaw. Arteta now. Ang ganda ng layup na yun. Extending his arms. Wala din naman talaga takot tong si Arteta. Kanina pa to na attack the basket. And also aside from attacking the basket, meron din tang shooting. Kaya madali siyang umatake kasi yung kalaban pwede siyang abangan sa three-point area. So pwede niyang lusubin sa ilalim. Maravilla now. Maravilla. Another basket and another foul for Kadag. Again, another big man na kayang mag-drive. Iba na rin talaga yung mga laro ng mga big man ngayon, partner, no? 'Di ba? Dati yung big man pa-poste-poste lang sa ilalim. Ngayon yung mga big man nagda-drive na. Paano na tayo niyan, partner? Hindi na nga tayong big man, hindi pa marunong mag-drive. Hindi na nga tayo big man, di pa tayo marunong mag-drive. Marunong tayo mag-drive ng sasakyan. Pati yung sasakyan, binabangga pa. Anyway, right now, a 50-point lead na ng Team Ligaw dito sa Jovellar. Ang ganda ng dukot doon ni Ezekiel Kadag. Yun. Again, partner, yung mga sinasabi natin na paborito ni Coach George tapos ni Coach Reynel, yung mga deep. Mga deep. Huwag mo nang dadagdagan. Deep. Deep dishes. Deep dish. Arteta with a fake. Wala din yon. Nakita ko. Akala ko sa Jovellar lang yung meron yung Pinoy step. Meron din pala sa Ligaw. Huli ka! And that's a great denial from Shane Lim. Ganda ng chase down doon. Ni Lim inabangan talaga sa ere. Kulang na lang, pa-flex-flex na lang.
Bola mananatili sa Villar. Corner shot by Kadag. Short yan. And the ball will go to Ligao. 2-on-1. Grabe din talagang Tipones na to. Linusob yung dalawang depensa. Gusto rin subukan ni Tipones ang depensa ni Lumangaya. Isama mo pa daw si Unoo. Dinala niya sa taas. Pero he gets a foul there and will troop to the line for 2 free throws. Mintis nga lang yung una. Isa din sa mga problema nitong Ligao. Nakikita natin marami silang lamang ngayon, pero one of the problem of Ligao is their free throw shooting. Kahit malaki yung lamang nila, yung free throw nila hindi consistent. Dapat ayusin nila ngayon na medyo lumalamang pa sila kasi sa ibang games, talagang pag may ibang nakatapat silang mas malaki, mas malakas, it will pay off sa kanila. Definitely a big factor. Kagaya lang ng kaninang game na talagang naging factor yung free throw shooting ng magkabilang koponan. Maravilla fades away and gets the friendly bounce. Hindi lang itong big man na to, hindi lang to nagda-drive, pati rin pati mid-range meron din. Talagang bumuka na ng tuluyan ang ring ng Team Ligao. Samantala, ang Team Villar ay patuloy na nahihirapan dito sa pressure defense na pinapakita ng Team Ligao. That's a strong rebound by Arteta. Tipones now. And in this kind of situation, we can see na pinapahinga si Orada together with Bellarmino. So ito yung din yung mga advantage na nakakalamang ka. I think hindi na nila kailangan ibalik yun. Yes. Because eto ngang second unit nila, nahihirapan pa ang Team Villar. Paano pa kaya kung nandun pa yung dalawa? Wala pa yung injured. And the ball now will go to Team Ligao with Arteta with a basketball. Arteta kontra kay Maravilla now. Ramboyong, another 2-4. Ramboyong. Alam mo partner, napapansin ko, habang lumalaki yung lamang, mas madali na ma-identify yung gray sa black. Kanina nahihirapan tayo yung 0-0. Oo nga naman Ngayon talaga. ang madali na identify kasi malaki na yung lamang. Alam mo na kaagad. Kung sino yung mga nakasmile, sila yung black. Sila yung black, definitely. Oo. You are right. Kung sino yung mga nakasimamot, sila yung gray. Sila yung gray. Another steal there. Yun lang yung mga simpleng turnover ng Ligao so far. Yung kanina, yung namali lang yung pasa, and right now, the traveling call. Dapat ngayon pa lang inaayos na nila yan habang malaki yung lamang. Tuwagnon will check in for Racines. Kasi kung halimbawa makakaharap nila yung malinaw or malilipot, it's a different ball game. Pero this is a good experience para dito sa Team Villar, especially itong mga bata pa to. And surely they will learn from this game. Yes, I think ang pinaka-matanda lang dito is siguro 30 years old. Kasi na-interview ko si Coach Dalde kanina. Ang pinakamatanda raw sila is nasa 30. Ang karamihan is 20 pababa. So it is really a grassroots program for them. Yes, so definitely malaking bagay din ito. Nakakaharap nila ang isang mga veteranong player like Orada and Bellarmino. I'm sure madadala nila to throughout their career sa basketball. Sabi nga nila, di ba? To be great, you must face the great. Yes. And we have a timeout here with under 4 minutes on our game clock. Lamang na. Talagang bumubulusok na ang scoring prowess ng Team Ligao right now. So I think very consistent ngayon ang opensa and the defense of Team Ligao, converting those turnovers into a point. Yes, partner. Dito naman sa Villar,
simple lang naman ang kailangan na dito nilang gawin is magkaroon lang sila ng konting kumpiyansa kasi baon na sila, wala na nasira na yung composure nila. Kanina nga sabi ko kanina, hindi mahirap na sila, nahihirapan sila mag-identify kung sino kakampi nila and kung sino ang kalaban nila. Hindi natin alam kung baka sa black and gray din yun, pero nahihirapan talaga sila, hindi nila alam magdesisyon. Hindi nila alam kung sino anong gagawin nila in that kind of situation. Parang ang Team Hovillar now are lost in the middle of this court. Pero definitely, alam natin na babawi to for their upcoming games. Pero kailan ka pa ba mag-step up kundi ngayon na mismo? Sabi nga nila, di ba? Hindi araw-araw bagyo. Yes. Binabagyo ka ngayon, baka next time pwede kayong magba-bounce back din tong mga to. Bata pa ito, bata pa mga to. But we are still on our third quarter. Masok na ulit si RJ Abarientos. Bellarmino coming in for the ball game. And together with Orada. Ayan na naman si Orada and Bellarmino. Bellarmino nag-sidestep pa. Binigay kay Tuwagnon. Kita mo yung pasa ni Orada, partner, kay Bellarmino. Ayan na naman yung steal. Rambo yung can't convert lang. Hindi lang nakaka-convert pero nakukuha pa rin ang offensive rebounds. Bellarmino open for the 3. Walang kabantay-bantay. Kinulang lang sa vitamins. Arteta naman ang susubok. Finally, na-secure na ng Villar ang bola. Pero may babalik na naman yan sa Team Ligao. Right now, both teams are cramming, hindi nila alam. Pareho sila nagkakaroon ng palitan ng turnovers. Ayan na ang Team Hovillar looking to ito sinasabi ko sa iyo, partner, score. yung mga long pass talagang mahihirapan yan saluhin at madali rin basahin ng mga depensa kasi long pass yan. Yun ang laging ginagawa ng Team Villar. Ang ganda din nung chase down doon ni Kadag. Bellarmino inbounding the ball. Ayun yung slide ni Orada. Pero the ball will stay sa walang iba kundi si Orada. Tuwagnon for another rebound. Ang ganda naman ng inbound play ng Ligao doon. Hindi lang naka-convert pero ang ganda, maganda yung action doon sa bandang elbow, yung mga screens and then doon pala magpapasa sa corner. We have a foul. Foul on number 88 Bellarmino. That's their first team foul. Kadag calling for their teammates. Tulungan nyo ako magbaba ng bola. Hoya to Kadag. Itong si Hoya parang familiar din sa akin to. Parang nakita ko na to naglaro sa Daraga High School Defenders din ata to. Madami kasi silang players nun, hindi mahirap tandaan. May mga Team A, Team B, Team C pa sila nun. Bellarmino now to the wing. Wala lang pero bola mapupunta ngayon sa Hovillar. Pero naibalik na naman sa mga nakaitim. Ramboyong drop pass to Orada. Nakita ko pagod na si Orada. Halos siguro 3 try niya na yon sa basket pero hindi pa makapasok. And right now, parang iniinda ni Orada ang kanyang kaliwang paa. Limping right now. Siguro, I think the best thing para sa Ligao is ilabas niya na tong si Orada and kasi pahinga mo na. Hindi na kailangan. And baka ma-injury pa yung mga yan. And coach, I don't think that this team can score for about 50 points during the fourth. Yes. Short yun. Kita mo, hindi na nga dumidepensa yung Ligao. Short pa yung So we have a substitution here. Siguro nga ipapahinga na si Orada
papasok dyan si Maravilla. Ngayon, nakita natin si Orada, pinapagpag ang kanyang kanang binti. Kailangan talaga ilabas yun kasi syempre, you don't want to risk a player going into next game na magkakaroon ka ng injury. Baldado. And just in a game like this. Na blowout win. Game. Good intention doon sa part ni Bellarmino pero na-intercept lang yun ng Kadagbat. The ball will stay sa mga nakaitim. Tingin ko itong ang Timo Villar, pinasok na rin nila yung mga third unit nila. O di na nga din pinapasok si Noo and si Kadag. Wala na rin sa court si another three, another steal for Bellarmino. So that's it. That's the end of the third quarter. So at the end of our third, our score is 102-43. Lamang na lamang pa rin ang Team Ligaw. Magbabalik po kami para sa fourth and final period ng ating laban. Ito po ang Ako Bicol Cup 2022. And we are back sa Municipality of Daraga Albay para sa Sunday Special ng Ako Bicol Cup 2022. Hatid pa rin yan sa inyo ni Congressman Eli Saldico at ng Ako Bicol Party List. With me, Coach Cal Marilla, and syempre kasama ko pa rin si Coach Ranji Basquinas. Ang ganda ng mo, partner, yung Sunday Special. Parang lang, Manila Classico. Oo, mamaya mapapanood natin ang bakbakan ng Daraga versus Manito, Aspe versus Jubilia. Yan, the best yan. Yan yung mga premiered players natin dito sa Albay. But right now, the story is with the Ligao, with Bellarmino 17 points and 27 points para naman kay Orada. Buti na lang hindi siya natawagan doon ng traveling, di ba? Tinapon niyo yung bola, hinawakan niya ng dalawang kamay, tapos tinapon niya, kasi kinuha niya ulit. Bellarmino now for Ligao, the 5 of Ligao right now. Bellarmino, Maravillas, Ramboyong, Yungson, and Tuwagnon. Maravilla for the short stop, no good. Tumatakbo ngayon ang Jovillar with Damaso, with Noo, Kadag. I think dito sa Jovillar, partner, ang pinaka-the best na gawin lang nila dito is maibaba lang yung lamang. At least magkaroon lang sila ng confidence going into the next game nila. Makuha lang ulit nila yung kanilang kumpiyansa para pagpasok nung susunod na game, at least yung moral nila ay andun pa rin. Yes. At least mayroon silang groove. Pero ngayon, ang kumpiyansa ay nasa isang side lang talaga so far, which is the Team Ligao. Yes, pwede naman nila kausapin yung team ng Ligao. Pwede pahingi kami ng konting kumpiyansa. Kumpiyansa. Ano lang naman to, magkalapit na bayan dyan sa ating 3rd district sa probinsya ng Albay. Oo, di nila. Isang lang yan, isang tulay lang na mamagitan dyan. Paglampas mo, Villar na. Nares for the putback. So far, yung ating mga
key player dito. Talagang nagpapakitang gilas din. But another 3 registered by Ramboyong. Another big man with a soft touch from the outside, Ramboyong. Oh, yes. Ito yung hinahanap ni Shaquille. Ay, hindi. Sino yun yung starters, di ba? Yung mga wedgies. Pwede natin But the ball will pwede natin stay. send yun sa NBA. Shaq in the full. Shaquille na full. Ranji in a full naman. Yes. Run in a full. Run in a full. Meron tayong segment na ganun. Oh. Run in a full. Kung kakapanood nyo pa lang po, welcome sa ating Ako Bicol Cup. Napapanood po tayo live sa Ako Bicol Online TV. And we would like to thank our sponsor, All Power. Parami na ng parami ang mga viewers natin dito live. At syempre, namumutawi dito sa ating mga live audience. With us right now is Congressman Joey Sarte Salceda. Nanonood dito kasama natin. Yes, andito si Kong. Napakagandang opportunity na nandito nanonood ang ating minamahal na congressman ng 2nd District. And we would also like to thank the Ako Bicol Party List and their organizers for this AKB Cup, lalong-lalo na yung kahapon na opening ceremony. Kudos to everyone involved sa opening ceremony na yon. Oh, napakaganda pala. Napakaganda pala ng mga Sino yung guest? Bigla yung guest tapos yung mga muse. Oo. Wala ako dito kahapon, hindi ko napanood pero nanonood ako sa live. Sa live. And sabi ko sayang di ako nanood. oo, yung mga wala dito, hindi naman nila mapapanood ng napakaganda kung hindi dahil sa mga taong nasa likod ng camera. Of course, we have here Direk Christian together with his crew, ang ating mga game producers. Nakatabi natin ngayon dito sa panel. Maraming salamat sa inyo. Thank you, Direk. Now, Kadag, running with the team Villar sa corner. Wala yon. That's a foul. Nga lang, naipit ng braso ng tuwag nun. Yan ang mga the best na mga move, mga galawan. Yung mga hindi nahahalata pero meron parang mga sungkit-sungkit. Mga sabit-sabit. Yan ang paborito ni Coach Kyle. Right now, our score is 108-49. Papasok pa lang sa 50-point mark ang Team Villar. Halos kalahati na yung lamang ng ligaw sa Villar. So, Arteta siguro now. 50 na agad. So kung mapapansin mo partner, ilinabas na yung mga ace player ng ligaw. Wala na, hindi na kailangan sila dyan kasi baka ma-injury pa. Next game, paghahandaan nila yung next game, mas mahirap maglaro pag wala yung mga yon. Ramboyong with an end one play. Ito isang magic hugot din ng coach ng Team Ligaw. Ito si Ramboyong. I think ito si Ramboyong is galing din itong Kamsur. Pero hindi siya galing sa Kamsur Express. Galing din siya sa Kamsur. Pero I don't know, hindi ko pa sure. Baka pag nakausap kasi si coach. Siyempre ngayon Coach Kyle, medyo nahihirapan tayo na mag-identify ng players because it's only the start of the season. Pero as the season goes along, makikilala na natin sila. Yes, of course. Kumbaga, second day pa lang, yan sa mga hindi nakakaalam, mga kasurog. Ito pa lang po ang ating second day ng Ako Bicol Cup. Maravilla rattles out. Ayan na, tumatakbo ngayon si Lumanggaya. Lumanggaya, stop. Nag-fake doon, pero tinira pa rin. Short lang yon. Nakabawi din naman agad ng Villar. Strip.
But merong foul na nakita si ref. Makikita mo pa rin yung pagmamadali ng Team Mobiliar. Kala mo 20 points na lang. So we have a time here as we take a look at the bench of Team Ligao. Medyo maganda-ganda yung tulog ng mga taga-Ligao ngayon. At all smile sa City of Ligao. Ang sarap dyan, partner, yung pansit negro. Yes, yung pansit dinuguan. Sa ginubatan ata yung pansit dinuguan. Meron din, baka meron din. Pero yung pansit negro na natikman ko dyan sa Ligao, nakalimutan ko kung hulaan ko kung anong kulay yun. puti. Pero ang sarap dyan sa Ligao. At sana makatikim ulit tayo dyan sa City ng Ligao. Again, we would like to acknowledge the presence of our Congressman Joey Sarte Salceda. Nanonood ngayon live dito sa Daraga Covered Court. Good afternoon po, Kong. Napakapoging congressman ng 2nd District of Albay. Yan, tumatakbo na ulit ang Team Hoveliar with Lumangaya. Looking for Noo back to Lumangaya. Nakakakuha na rin. Herrera. Maganda sa Hoveliar ngayon in this quarter, partner, kasi nakakakuha na rin sila ng mga stops finally. Pero syempre dahil baon na sila, nahihirapan na rin silang i-convert sa kabila. Binalik si Orada doon. At nagpatikim ng kanyang mga muscle. Flexing his muscle in that last score. Napaka-risking gawin yung ginagawa ni Coach. No. Kita mo kahit tambak na talagang giving talagang siguro no mercy lang talaga tong Ligao right now. Pero siguro ang gusto din mangyari dito ng Team Ligao is for Orada to really find his rhythm for this tournament as we go along. Siguro nga kasi the last few possessions na meron ang Ligao, at least siguro 3 ang minintes nito ni Orada. So maybe yun din ang gustong mangyari ng coach ng Ligao. Pero kailangan din natin i-consider dito kanina. Orada limping on his right knee. That's also one of the factor, partner, kung bakit hindi nakakapasok si Orada is yung depensa ni Nares. Napakalapad din itong batang to na yung first quarter si Orada talagang nagdadala pa sa loob ng paint. Pero ngayon hindi na siya makapasok-pasok ng nahihirapan na siya sa loob. Racines now, meron pang foul. Wala ka nang ibang magagawa doon kundi mag-foul. Ang problema, pumasok yung bola. Siguro kung magpa-foul ka rin naman, sabi nga natin, kung magpa-foul ka rin naman sa fast break play, make sure na wala ng end one opportunity. Ngayon yung turo sa amin ng coach namin ng high school at elementary, college. Kung magpa-foul ka, siguraduhin mo naramdam. Hindi na convert yung last free throw ni ang ganda din Coach Ranji ang preparation dito ng Team Ligao together with their head coach Gonzalo. Oo, siguro talagang well matagal prepared na rin sila nagpa-practice nito. Kita mo nung nagkaroon pa lang sila ng pressure defense, sabi ko napaka-structured ng depensa nila, kaya siguro nakita ko tagal na yung practice nila. Bumangga si Noo sa pader sa big built ni Orada. Ano kaya kinakain tong mamang to? Kainin mo na. Hingi tayo ng konti. Arteta na to Orada. Noong nakita ko pala kanina si Orada, sabi ko kumakain to ng bato. Bato-bato din talaga yung katawan ni Orada. Pinatikim pa si Lumangaya doon. You can see it in the body language of the Team Mobiliar na medyo exhausted na sila sa mga
sa larong ito. But then again, I guess they can still play, at least do the proper execution of their plays para at least parang practice na rin to. At least hindi rin masayang itong game na to para sa kanila. For me, if I'm the coach of Team Mobiliar, the best thing, kahit nasasawsawan, the best thing is gawin nyo na lang yung mga ginagawa nyong routine. And also, this is the best time para mag-practice. Yes, exactly. Pero right now, I am supposing na ang coaching staff ngayon ng Mobiliar is taking down notes kung saan sila nagkulang. As we take a look at the coaching staff of Team Ligao the Proud and all smiles bench of Team Ligao. Oo nga, halata na sa mga mukha nila ngayon yung mga smile. Kanina, pareho pa yung emotion ng dalawa. Mahirap pa sila i-identify yung black and gray. Ngayon sa parang identifiable. Nakita mo rin yung enthusiasm ni Coach Gonzalo of Ligao. Kahit pa this is a blowout victory for them, we can see na go lang. Yes. Gigil pa rin si Coach. I want more. Kumbaga, syempre, this will be their impression. Yes. And right now, Team Ligao with their 1-2-2 zone. I think ito din naman yung ginagawa ng Ligao ngayon is yung sinasabi mo nga, making impression and also sending a message to the league na hindi kami basta-basta. Yeah. Ito kami. Especially sa mga makakalaban nila sa 3rd district. Because kung hindi nila natatanong, Coach, we have here 18 teams na maglalaban-laban and hinati ito sa 3 distrito base sa distrito din ng probinsya ng Albay. Parang NBA lang pala ang laban. Yes, may Eastern, may Western. Meron tayong 1st, 2nd, and 3rd. Daig pa natin NBA, ha? Parang March Madness. And then, as promised by the Ako Bicol Party List, that hindi lang to dito sa Albay, mapupunta rin to sa iba't ibang dako ng probinsya, mga probinsya dito sa Bicol Region. Yes. So abangan nyo kami dyan. The best, lalong-lalo niyan sa Sorsogon, sa Masbate, sa Naga. Mga madami din magagaling doon. Oo, akala ko, partner, sasabihin mo, madami din magaganda doon. Magandang tanawin. Sige. But right now, mga nanonood sa atin, we are live here inside the Daraga Covered Court sa Municipality of Daraga, kung saan nandito rin ang Kagsawa Ruins. Yes. Hindi lang yung Kagsawa Ruins, andito rin yung Mayon Volcano. Yes. Wag natin dadalhin sa Naga. Yung AKB Cup ang pwedeng dalhin sa Naga. Yes, but pero hindi yung Mayon. Hindi yung Mayon Volcano. Baka sumabog pa yan doon, tayo pa yung sisihin. But yan, meron tayo kay Ma'am Aying Ying watching here in Dubai. Kay Ronnie Lupera, magandang hapon po. Kay Ana Lab, magandang hapon din. Shout out from Guam kay Kim Oliver Sakayan. Through this Facebook Live, naaabot talaga natin worldwide. Napapanood tayo worldwide right now. Oo nga, worldwide nga, partner. Naabot nga yung Hascore. Oo nga pala, abatiin din natin ang Hascore family. Yeah, yung Hascore family, malayo yan. Siyempre, huwag mong kakalimutan, Master Benji Sales. Yes. Baka nasa rapo-rapo ngayon yun. ang susunod na santo. Okay, magandang hapon dyan sa ating Hascore family. Sigurado ako nanonood yung mga yan dyan sa kanto dyan sa May Divine. Ang sarap manood ngayon ng AKB Cup na mayroong kaharap na cup. Yes. Yung maliit na cup. We are now at the last 2 minutes of our ball game. But definitely a good outing for both teams na nakauna lang dito ang Team Ligao. But we will be expecting a lot more dito sa Team Mobiliar as the tournament pass by. Yes.
kung mapapansin mo mga partner, yung mga first games ng AKB Cup, ito parang playoff ang laban dito. Kasi syempre you want to give the first impression. Yes, and definitely you want to make your municipality proud. Yes. Pride ang labanan dito eh. But some are asking bakit may mga naglalaro from different municipality. Let us explain po na etong AKB Cup is allowing a guest player. So As long as nasa Albay, taga-Albay sila. kaya taga-Bicol ka. So Parang pero may mga import din naman. parang ano lang, parang NBL, 'di ba? Si Yes. Kai Soto Oo. is not an import but just a local. He's playing a local as an Asian local. And also sa NBA naman, 'di ba? Tamo sino yung mga nandun? Sina Kyle Lowry na taga Philadelphia pero naglalaro sa Toronto, Yes. naglalaro sa Miami. Sina LeBron. Sila LeBron, hindi naman taga California, taga Los Angeles, taga Cleveland, Ohio. Pero definitely marami pa tayong aabangan, marami pang teams ang ating hindi pa nakikita maglaro. Kaya tutok lang po kayo. Pero ang the best partner mo ko sino? Mm-mm. Si Benji Sales. Yes naman, of course. Taga-rapo-rapo siya pero naglalaro siya sa score. Well, by the way, shout out daw kay Aldrin Matutina and Jovelyn Arganda, Julius Cesar Angeles, kay Lorena Basqueñas. Oh, kapilido Mama mo, ko yan, Coach. mama ko yan. Mo to. Ama, hello po, mama. Hello po, ma'am. Ma, dito na po ako sa TF subscriber. We are under a minute to go for our Pasensya na ma, ball game. Ma, pasensya na, kailangan ko lang magbanat ng buto. Pangbili ng gatas ng apo mo. Oo. Pakunti-kunti, napupuno, nawawala na ng espasyo dito sa loob ng Daraga covered court, and sa labas din, marami ang nakaantabay. Oo, napipil ko na nga, mainit na. Partner, Napupuno na. sabihan nga natin yung maintenance dito na lakasan na yung aircon. Kambe now to Dalde. Yung Son. Meron pang 29 seconds ang Hubilyar para Again, for madagdagan ang 55 points nila. our games today, next game will be Ginubatan versus Libon, Tabaco versus Santo Domingo, and our main game, the host team, Daraga versus Matnito. Matutunghayan po natin yan mamaya-maya lamang as the Team Ligao is burning the clock down, and an impressive victory sa And that's part it. ng That's it. Team Ligao. Shaking hands for both teams now. Natapos ng lahat. Ligao bringing home the victory and the Team Hubilyar And for our final bringing home the score, experience. Team Ligao 127 kontra sa Team Hubilyar with only 55 points. This is a very good outing sa Team Ligao. Impressive victory. Yes, sa Team Ligao, maiuwi nila yung panalo ngayon, but also yung Team Hubilyar, meron din silang maiuwi. Yung tinatawag natin experience. Importante yon, Coach. And Coach Ranji, for our player of the game, For our player of the game, we have Jason Orada, 27 points, 8 rebounds, and 1 assist. Konti na lang, dalawa na lang na puntos, double-double na. yes, definitely Jason Arada flexing his muscle against this small team, Team Hubilyar. Yes, nakita niya kung ano yung advantage niya sa loob, so minaximize niya lang kung ano ang meron siya, and also pinapakita niya rin kung ano yung experience na nakuha niya sa NBL. Alright, so mga kasurog, this is your AKB Cup, Ako Bicol Cup 2022. Team Ligao winning over Team Hubilyar with a big margin, 127 to 55. Magbabalik po kami for more Ako Bicol Cup 2022.
pag-asa. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basketballistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng pounds, di namin alintana masasaktan. Madadapa pangako ay tatayo, walang uuwi na kayo ko lamat na itatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasa sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. At may progress, huwag lang sumablay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang trofeo. Salamat na kilala, dilama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa